Hello guys, nandito kami ngayon sa Esportona. Papunta kami doon sa may Country Mall. At doon kami mag pick up ng kain. Ito ang Esportona guys. Dalan doon.
Hindi po, ay kami. Okay guys, nandito na kami sa Country Mall. Hindi man, wala mo na si Francis Vidaan. Maong galit to, atong ilakaw ko. Okay, nandito na kami sa Country Mall Manila at thank you for watching. Magpapaalam na kami. Maraming salamat sa inyo panonood. Bye-bye.